Sassy Babes! It's me again, Cecile, and welcome back to my vlog. So, another day, another vlog na naman tayo, and meron tayong susubukang product today. And if you wanna know more about this product, just keep on watching. So for today's video, meron na naman tayong susubukan na product. And samahan niyo ako na i-review natin itong product na to. Meron tayong makakasama dito sa vlog na to today. Yun yung aking best friend. Hi! Yeah! Ito yung best friend ko dito sa Batangas. Yes. What's your name? Pakilala ka muna. My name is Rachel. Ito yung product. Istraight Milk Rebonding by G-Skin. So, as you can see, sa dati kong vlog, nag-review tayo ng Icare Brazilian Blowout na talaga naman ang ganda nga sa hair ko. Ito yung natira nung last. And, gagamitin ulit namin siya. Tapos, bumili ulit ako ng isa. So, tutulungan niya ako. Kasi nahihirapan ako maglagay kapag ako lang. So, ayan. Excited ka na ba, Rachel? Yes. Itong product na to, Istraight, ay nagkakalaga ng 160 pesos. Mura. Mura. Pero try natin kung talaga maganda yung magiging result sa buhok ko. Tingnan niyo yung hair ko. Sobrang wavy na. So ayan, napicturean na natin yung hair ko at talaga namang dry na siya at super wavy. Kaya kailangan ng i-rebond. So, ayan, yung best friend ko, nag-face mask na siya. Tapos, ang gagamitin natin ay ito. Vianera ulit. Always Vianera. And then, ito. Kailangan natin ito. Ito yung procedure kung paano gamitin tong Istraight. So, una, i-rinse daw natin yung hair with conditioner and dry up to 70%. And then, divide your hair into section. At, yun nga pala, nakaligo na ako, nailigo ko na siya with conditioner lang. Kasi, sabi dito, kung may kulay daw yung hair mo, iligo mo lang siya with conditioner. Pero kapag virgin hair, i-shampoo mo lang siya. So, ayan, i-apply na natin yung Straight Milk Rebonding Cream sa hair ko. Ayun, may Sassy Babes na banlawan na natin siya after kong ibabad yung Istraight. Binabad ko pala siya for 40 minutes. And yan, parang straight na siya. Pero, papatuyuin natin gamit yung blow dryer namin. Tapos, saka paplansyahin. I-blower na natin yung hair ko using this one.
Papayak po ako ng stylist ko. Pag gano'n naman stylist ko, you're fired! Paglansya! Disclaimer lang, hindi po kami expert pagdating sa pagre-rebond ng hair. Kaya kailangan sundin nyo na sa instruction kung paano gawin itong pagre-rebond sa bahay. Dalawang piso na lang yung talent mo. Ang sacrifice Ang sakit eh! May napasok ka na, pinagpawisan ka pa. Ang service po ng ganito ay 4-5 bago 2 pesos lang bibigay sa akin. Aray, meses. Dahan-dahan! Hi, Miss Sassy babes! So, ayan! Nalagyan na ng gamot na Istraight. Tapos, naplansya na din. Kaya, ayan. Ang ganda. Bagsak na bagsak siya. So, ipapahinga ko lang muna kasi kakatapos lang namin iplansya. Kailangan ipahinga ng at least 30 minutes before ilagay yung Icare Brazilian Blowout. So, ilalagay na namin yung Icare Brazilian Blowout. Sobrang hapdi pa naman sa mata niya at masakit sa ilong. Payak naman to. Payakin na naman ako nitong Icare na to. Masakit sa mata. Pati sa ilong. Matapang yung gamot. Pretty po ng aking taga-ayos ng buhok, oh. Loka-loka. Yan, nalagay na yung Icare Brazilian Blowout. Inilahat na namin yung isang bottle. Pakita mo yung bottle, dali. Oh, ubos na. Butas yung gloves ko. Okay lang, tapos na naman. So, ililib ko lang for 30 minutes hanggang sa matuyo yung Bye-bye! solution sa hair ko. Tapos nang i-blow dry ang aking hair. Kaya, paplansyahin na natin for the final. Finally, tapos na plantsahin ng aking hair. Hindi ko na nasundo yung pagbibidiyaw kasi naman naantok na ako. Nakakaantok magpaayos ng buhok. Ayan. Ang hair nyo, yan. Ganda. Ang ganda. Ganda. Sana Sobrang straight na niya. Hindi katulad kanina na bago i-rebond. Nabili ko yung Istraight for 160 pesos and yung Icare Brazilian Blowout, nabili ko ng 150 pesos. So, bale, 310 lang yung nagastos ko. Pero kung sa parlor kayo pupunta, nako, maghanda na kayo ng 5,000. tama 5,000 yung pinakamaganda. So, ayan, tapos na nga. Sa halagang 310 lang, naka-rebond na ako at naka-Brazilian Blowout dito sa bahay. Visit nyo yung channel niya na side chat. Ilalagay ko sa taas sa cards yung link ng YouTube channel niya.
Hanggang dito na lang ang ating vlog and don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo once na mag-upload ako ng new videos. And comment down below kung ano masasabi niyo sa vlog natin ngayon. See you soon on my next vlog and thanks for watching my sassy babes. Bye-bye!